So ngayon bawal tayong mag-ingay. Ang oras natin, ayan, alas 3 ng madaling araw. So may kailangan tayong misyong gawin, ang makauwi. So mabilis lang itong mag-iimpake. Kailangan ng mga gamit ko. Kaya ayan, pagbalik ko, alis na tayo ha. So ayun so nakabihis na ako ngayon. Ang target time ko sa alas 4 nung oras na. Mag-aalas 5 na. So, alis na tayo. Later. Kain muna ako. Sa bahay. So, wala pa akong tulog. Susundan ko nga si Joy. Moments later. Ay, gising ko lang. So, mangingi kami ng tubig kasi naubusan kami ng tubig. Naglalakad-lakad muna kami. Kasama ko to. The next morning. Today is Sabado. Usually yung Sabado dito sa probinsya is market day. So ngayon maraming gagawin. Maglalaba, mga malengke. So, medyo hindi nyo siya kita dyan sa video pero buko yan. Ayan. Tapos ang magandang view dito, ayan, kita kasi yung bundok dyan eh. So kung napapansin nyo, sikat na yung araw.
Magandang tignan yan tuwing hapon. Tara. So ayan, dito naman tayo sa kabilang banda at kasama natin. Ayan. Ayan. Mama na yung Ma, anong bibilin? Ulam? Da, ano yun? Gulay? Saka ano? Paninda? Oo, maganda naman kahit Sabado. One! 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 May ano dito ukay ng ganda-ganda. Wow! Sa mahaba-habang palengke-palengke na yan. So, ginawa ko na, ayan, nagpunta na ako ng Q-Mart. Tayo sa Heaven. Kala mo talaga champion eh. Kala lang pala. Namin ano mga pinamili namin sa Q-Mart. Paulan na dito. Ito yung kagandahan sa probinsya. Pagka may ganito, old school na poso, ayan, libre, sa hindi nauubusan tubig. Early the next morning. So, ayan. Lalabas muna ulit tayo. Hello, boy! Ano? Ano, boy? Agawan ako ng content.
Ano boy? Ginagawa mo dito? O, transition ka agad, dali. A few moments later. Ano Sam? Welcome to Samantha Joy. Samantha Joy. Samantha Jade Toy Review. Dito kami ngayon sa isang resort dito sa may bandang Pangasinan. Celebrate ng birthday ni Kate. Happy 8th birthday, Kate. Crispy pata, tsaka liempo, at tsaka ng sisi. Ha? Ano yan? Crispy pata, liempo. Hoy, mag-diet! No. Nandito na kami, so tagal silang makain pa sila. Kala ko ba may sakit ka? Hindi naman sir! Dito ba to? Masakit! Ganito lang yun, oh. So that is it for this vlog, ano. So, ayan, like, comment, and share. Like, comment, and subscribe. So, abangan nyo ulit yung mga susunod kong videos. Peace!